Ba ang ho ito ba sa mabayan o ay na panginaid na kuha na dito ba si dek yang ato palaksay kay indong kan natungod ng tutong ko amen kitchen zong na lungsim uzong na lungsim alak kay man gi ong mukia online pa ni tala dunia ang kay preta tek yang to ba lungsim kitchen zong na alam makamano ini na tuba ng isang zong na ko kay pinabong amen kanay live share pero ang ito apin na gan kaniyam kapsang deina ding chiang thai cha in ma zuan ding khol pa nang bai te khem pe uzong to ba na ka siang to ya mong chin mong kem sa ka nun nong atu chiang dong to ba nang ma ni su tin le tu ni ji cha mong go go pina te ang ma ti to se pa de de si amen tursa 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 Nhóm lại Huy, nó không về